Mayong hapon mga katsismusa. Ani ade ko karon sa akong yuta sa Mayahay. Ako ipakita ninyo kay dugay na ko wala ko kabalik diri, wala sa ko ka monitor. Sa unsa na yung mga update diri. Let's go. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Mano siya mga katsismusa. Hindi kayo tanan kung kahapon na. Sana sila yun dahang nagduwa. Ay nagpaktis mo to. Makita ninyo. Kasi mga bata. Ako ipakita ninyo ha. Ako ang kayo rin na sapa ni sauna karon dagat na. Paano masabi? Ano siya? Mangit kita git mga katsismusa. Kani ako mga yuta dire. Line up mo to. Practice. Akong duaw na nga ako ang kuan diri dagat. So hapon na gid siya or padong na jud siya sa gabi mga katsismusa. Kita jud ninyo nga padong na jud siya. Mao ni siya mga katsismusa ang ako ang kaugalingon nga dagat. Nagduwa diri sa balipod sila. Gabi na jud kay nagpasiga na sila sa ilang mga suga. Kay tan-aw.
Kana siya diha mo na akong mga kuan tulingan diha. Oh my God! Wow! Bye. Kay view dire sa akong kaugalingon nga yuta sa Mayahay. Akong giduaw. Wala nagay baka dire nabilin. Igipos na nako. Nalikot sinundot ang kanyang eng. Wala dito. Ay, hindi kayo. Makita dyan na yung mga kachismosa no, nindot kayo dire oh. Samo ta dyan din siya kaya hindi naman. Nahuli na sila. Hindi na sila kaklaro. Mga kachismosa, nahuli na. Kung makita magyud ninyo mga kachismosa no sa ako ang area sa kadako sa akong area. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! So, dako kayo ni siya. Kita dyan ninyo na huwag yun. No? Kana siya diha. Ito kayo siya view. No? Ito kayo. Basta ang basta ang camera kay pindot sa arangan now. No, mga kachismosa. Lakaw lang sa ko kay gabi na kayo na. Biyawan ta diri sa kung ang yuta kay nalang usa. Shout out day ko sa akong mga kauban nga mga vloggers. Shout out day ko ni Lapu-Lapu TVPH, Boss Bungoton TV, ni Insik TVPH, o Dings Vlog, Sirit Vlog, Sirit Vlogs. Hello niyo kung subscribe kung Mas nasunod na! amoy mga load na subscribe sa mo nila. Pwede rin sa kaayon mo. Comments lang muna ako. O sa ko ang channel, Chismusang Bisaya Vlog. Chismusa, nagsikila lang pang chismis sa mga update. Hindi na din mga kachismusa kayo. Nanay nagpupad-lupad. Kuyawan taanin ko siya ng lupad diri.
siya sa south naman ang adlaw good. Mo na ingon ana siya diha dapit na niya. Ya diha dapit ang adlaw. Padong na siya mo south. Yan diri. Nindot pa siya diri tanaw. Kay dili guys siya kuan sa adlaw. Ito kay diri sa akong area. Mauli na ko mga sanay. Paano masabi?